Nakitaan na magandang potensyal ang mga manlalaro ng football sa lalawigan ng Pangasinan. Ito'y sa dedikasyon at sipag ng mga batang matuto ng football. I want to grow up the national team players. Yeah. Para matuto pa ang mga manlalaro ng football sa probinsya, hinihikayat ng pamahalaang palalawigan ng mga bayan at lungsod na magkaroon ng football pitch. Simula po ako, para sa bayan ko lang sana, but we realized na kailangan yung buong province, parang dun sa bandang Iloilo, talagang football country yun eh. So ma-achieve po natin yan kasi malaki ang future natin sa football. Napakaganda pong pagde-develop sa atin ng football. Kaya let us promote the sports. Tiniyak ni Governor Ramon Gico III na magiging miyembro na ang Pangasinan Football Association sa Asian Football Confederation. Kaya mahigpit ng tututukan ang monitoring at reporting sa lahat ng football tournament sa probinsya. Hindi po pwede na basta-basta na lang organize ng football tournament, ng soccer tournament without the approval of the Pangasinan Football Association. At hindi rin pwedeng ma-accredit ang club kung walang approval ng Pangasinan Football Association. Dahil i-report po natin lahat yan sa PFF. Binigyang pasasalamat naman ang mga magulang sa suporta nilang ibinibigay sa mga football players ng probinsya. Yung suporta ng mga magulang sa mga kabataan, dapat yung mga kabataan, you are aware of this. Support ng mga parents sa inyo kasi mahal kayo ng mga magulang nyo at gusto nila ang pinakamagandang future sa inyo lahat. Tiniyak naman ang mga trainings at mga kagamitan sa mga manlalaro ng probinsya. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.